Yan. So, ito yung kulay niya, guys. Changing of kulay. Mega love shoutout to all. It's me and Pefah. At kung bago pa kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and share my video, guys. Ayun. And for today's vlog is the continuation of my previous uploaded video, which is the unboxing of ring light. Pero sa mga bago at hindi pa napanood ang video ko previously about sa unboxing the ring light, then just check the description below, guys. So today I'm going to show you how to assemble the ring lights and check also the lights. Kaya just watch the whole video and enjoy. At ito na, guys, itatry na natin pag-assemble ng lights na ito or ng ring lights na ito. So, unang-una, kunin muna natin ang tripod. Yan. So, stable muna natin kung paano. Depende sa inyo kung gaano ka-wide ang base ng ring light ninyo o ng tripod ninyo. Yan. So, kailangan mo siyang i-lock para magiging stable siya. At stable naman siya, guys. So, ito yung haba naman niya. Actually, sobra siyang haba, guys. Yan. Tapos, i-lock mo siya. Ayan. Tsaka dito. At guys, tingnan natin kung gaano kataas ang ring light kapag i-maximum na natin. Diba? Titingnan natin kasi minsan gusto natin yung sobrang maliit lang, katamtaman lang. Depende sa need ninyo po. Diba? So, hinday ko na siyang i-assemble at ito yung taas niya. Ano kasi ako, guys? 5'2". So, maliit lang ako. So, 5'2". Ayan. Ay, sobra pa siya. Ayan. Ganyan. Diba? So, maano siya. Mataas. At ang next, guys, ito. So, ipasok muna natin dito sa ganyan. Tapos, ito kasi, guys, ilalak mo lang siya. Ito, may ano siya dito. Tapos, i-unscrew mo muna siya. I-unscrew mo muna siya at ipasok dito. Para, pag mapasok na siya, tsaka mo na siya i-lock. Diba? So, like ganito. Yan. Nakapasok na siya. At tsaka mo siya i-lock. Tulitan muna natin, guys, para magkasya sa ano natin. Ayan. Sobrang simple lang siya, guys. Hindi na siya maraming mga eksena pa. At of course, kailangan natin ng phone holder. Yan. So, yung phone holder, pasok mo muna to. Yan. Tsaka dito. Tapos, ilalock mo siya. Yan. At of course, i-screw mo siya dito. Sa middle. Diba?
Ayan, tapos na siya guys. Di ba gaya ng sinabi ko kanina na flexible siya, so pwede siyang mag-bend kung gusto mong may i-focus dito na ano, na item or some other stuff. It's either i-bend mo yung phone holder, ganyan, i-bend mo yung phone holder, or ang i-bend mo mismo ang light, diba, ang ring light. So paano mo siya i-bend? Ganyan lang siya guys. Screw mo lang siya dito, ito guys. Yan. Yan, screw mo lang siya. At pwede mo siyang ibaba. Gusto mo half or full talaga na ma-bend, diba? Or ganyan lang. Depende sa iyo kung saan or ano ang gusto mo, diba? Yan. At after nyan, i-lock mo siya. Ayan. Very stable siya guys. Yan. Balik natin sa dati. Ayan, ganun lang kasimple guys. Tapos na siya. So, ngayon, ang itatry natin is yung light. Gaano ba kaganda ang light niya, diba? So, ito. Connect muna natin. Connect. At dito mo siya i-connect guys. Yan. So, these two. Connect here. At may 3 pin na kami, so pwede na siyang magamit. Guys, ita-try na natin yung light niya. Babaan natin ng kaunti. Ayan. So, gamitin muna natin ang remote. Turn on. Yeah. So, ito yung ano niya guys. At kung pwede natin i-maximize, pwede natin i-change yung kulay. Ito guys. So, ito yung brightness niya. Ito yung pinaka-dim. Ito yung pinaka-dim light. At ito naman pinaka-maximum light. Yan. Ito yung pinaka-maximum. So, i-off muna natin ang light, guys, ha? Ayan, diba? Sobrang ano ng ilaw. At pag i-change naman natin ang kulay, yan. Ayan. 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 Ito naman ang gagamitin natin. Yan. Pwede din siya. Press natin to. To dim the light. To maximize the light. Yeah, ito yung pinaka-maximum niya guys. Pag ito din ang gagamitin mo. At pag i-change mo naman sa ibang kulay, ito. Ayan. So, may 3 kulay din siya. At pag gusto naman natin ibang kulay, like nito, yan, green, pula, pink, purple, blue. Ayan. I-on muna natin ang light. Ayan. So, ito yung kulay niya guys.
changing of kulay. Yan. Yun naman yung power niya. Power and on and off. Ito lang siya. Ganun lang kasimple, guys. At dito na po nagtatapos, guys, sana nagustuhan nyo at good luck sa atin. At stay safe and God bless everyone. Bye!